Flagship gaming phone. Yan po talaga yung selling point ng ROG Phone 8 Pro. Pero alamin natin kung pwede na ba nitong palitan yung mga camera-centric natin na flagship phones. And kumusta naman kaya yung gaming experience? Lahat po yan malalaman nyo after this quick unboxing. Yeah, I just wanna be forever young. Yeah, I just wanna be forever young. I'm off the ground, no one can stop me now. Yeah, I just wanna be forever young. The other night, I remember what it felt like. Felt like to be on time and wide-eyed. 예전에 그리워. Unahin muna natin yung display nito dahil meron na itong LTPO na AMOLED. So ibig sabihin lang po niyan, pwede nang bumaba hanggang 1 Hz yung refresh rate para makatipid sa battery. Yun nga lang, kailangan na nakaset to 120 Hz yung refresh rate nyo bago ito mapagana. Lalo ding naging mas maliwanag yung screen nito with a peak brightness of up to 2,500 nits. At 165 Hz pa din ang refresh rate, so sobrang smooth pa din talaga kahit basic task lang. Finally, gumamit din sila ng bagong E6 na flexible AMOLED dito, kaya talagang flagship level yung quality ng display, lalo na when it comes to the vibrance and infinite contrast where black is truly black. Naka-widevine level 1 na rin ito, so full HD resolution ang makukuha natin sa Netflix. Now, kapansin-pansin din na nawala na yung thick bezels sa bottom and top part. Kaya makikita nyo na yung punch hole selfie camera dito. So overall, pagdating sa display, flagship level po talaga yung makukuha nyo with the ROG Phone 8 Pro. Susunod naman, pag-usapan natin yung camera. So flagship level na rin kaya yung camera nito dahil meron tong Sony IMX890 na camera sensor. So medyo mataas yung expectation natin dito. Pero simulan muna natin sa video quality. So video-wise, I'd say almost flagship level na din talaga. Maganda yung stabilization, merong 4K 60fps at hanggang 8K 24fps ang highest resolution. However, pagdating naman sa mga photos, I would say na may mga times na makakakuha tayo ng flagship images at meron namang mga times na hindi pa talaga consistent yung quality. But from several years na nagtetest ako ng ROG phone, I would say na malayo na ang narating ng ROG cameras and hopefully they refine it even more next year. Now yung selfie camera naman, while maganda yung color reproduction, meron akong isang issue talaga dito. Para kasing ayaw niyang mag-focus sa mukha ko mismo ng maayos, parang lahat ng selfie shots ko naka-out of focus yung mukha ko mismo. Now this should be fixed through a software update, pero nakakatawa lang kasi na selfie siya pero parang hindi ako yung main focus ng selfie camera. Overall, I would say hindi pa rin ito papalitan yung mga camera-centric na flagship phones, but I would say na magagamit nyo to, mapapakinabangan nyo yung camera niya, lalo na't meron tayong 3x optical zoom dito. Pwedeng-pwede nyo gamitin sa mga concerts. Pero yun nga lang, asahan nyo na siguro nasa closer to mid-range quality yung camera nito rather than flagship level camera phones. Okay, so usapang performance naman tayo. Alam kong dito talaga kayo mas magpo-focus kasi nga gaming phone ito. So simulan natin sa Antutu. Easy 2 million points yan dito. Sobrang lakas talaga ng Snapdragon 8 Gen 3 and unleashed yung version dito sa ROG phone. Pagdating naman sa 3D Mark Wildlife Extreme Test, medyo gulpi sa init itong phone na to. Umabot ng 56 degrees Celsius yung measurement dito. And actually, umabot pa ito ng 58 degrees Celsius sa thermal scanner ko habang nagti-3D Mark Wildlife Extreme Test. Sobrang init talaga noon kaya hindi nakakapagtaka na medyo tinamaan yung stability niya pagdating sa test na to. Pero mabuti na lang at hindi naman puro stress test ang gagawin talaga natin sa phone na to, kundi actual gameplay. So, ito po yung mga resulta sa mga games na nasubukan ko. Starting with Genshin Impact, sobrang steady na performance at 60 FPS with settings all maxed out. Ibig sabihin po niyan, maning-mani lang yung Genshin Impact dito sa ROG Phone 8 Pro. Now, gusto ko man sanang sabihin na hindi ito pagpapawisan pero mainit din kasi.
So aabot ng around 45 degrees Celsius yung init dito, and it could even get hotter pa kasi nung tinetest ko to, nasa 22 degrees Celsius yung room temperature ko. Kaya asahan nyo talaga na baka mas mainit pa kung medyo mainit-init rin yung room temperature nyo. Sa Firelight 84 naman, kahit nakasagad na yung graphic settings, solid at around 120 FPS yung makukuha nyo at walang thermal throttling kahit na uminit up to 46 degrees yung phone. At dito sa mga FPS games na tulad ng Firelight 84, mapapakinabangan nyo talaga ng husto yung air triggers nito. Sa Warzone Mobile at high settings with uncapped frame rates naman, umaabot ng 90 to 100 FPS ang kaya nito. This is another game na solid gamitin yung air triggers and sobrang smooth din ng gameplay. Na pagdating sa PUBG Mobile, dahil naka Ultra HD settings ang pinili ko, naka-cap at 40 FPS yung frame rates. Pero kaya naman ito ng smooth extreme na settings kung sakaling gusto nyo ng 90 FPS na experience. And I'd say overall, wala rin po kayong problema dito sa PUBG Mobile. Sa Tower of Fantasy, may malalaking frame dips pa din, but this is more of the game's issue. Kasi ever since talaga, ganito na ang performance ng Tower of Fantasy sa lahat ng phones na nasubukan ko. So, i-expect nyo na nasa 70 to 90 FPS ang makukuha nyo pag nakasagad yung graphical settings. Sa Call of Duty Mobile naman, naka-medium ultra yung graphical settings na pinili ko dito. And as expected, 120 FPS goodness ang nakuha natin, and this is another game na magugustuhan nyo ng husto yung air triggers. Finally, dito naman sa Andon, kung saan uminit ng husto yung pag-test ko ng Red Magic 9 Pro before, umaabot lang ng 30 to 40 FPS yung nakuha natin, pero surprisingly, hindi naman uminit ng todo dito. Around 40 to 44 degrees Celsius lang, pero hindi din kasi ganun katagal yung pag-test ko for this one, so take it with a grain of salt. Now, marami pong features itong ROG Phone sa Game Genie nila na pwede nyong magamit, at may mga AI gaming features din na tulad ng automatic na pwedeng pumulot ng items sa Genshin Impact. So wala talagang duda that the ROG Phone 8 Pro was made with attention to details para sa mga gamers. So flagship gaming experience talaga ang makukuha nyo dito. Kaya lang, asahan nyo din talaga na sobrang init ng device kung sasagarin nyo pagdating sa gaming at hindi nyo ginamitan ng phone cooler. Pero speaking of a phone cooler, buti na lang at itong unit na nasa akin na tinetest ko ay may kasamang Aero Active Cooler. Makakatulong talaga ito sa pagpapababa ng temperature ng unit nyo, at ang maganda sa mga ROG phones, nasa gitnang part yung components, so directly talaga na ma-absorb ng cooler yung heat sa mga apektadong areas. At kung gusto nyo magkalikot palalo pagdating sa performance ng ROG Phone 8 Pro nyo, andyan pa rin yung Armory Crate. Ito yung parang control center ng phone nyo na pwede kayo pumili kung anong klaseng performance ang gusto nyo from your device. Pwedeng balanse lang or pwedeng isagad nyo talaga all the time. Dito nyo rin makikita yung control para sa bagong feature nito na Anime Vision sa back panel. Ito yung nakikita natin from ROG laptops na Anime Matrix kung tawagin. And it's nice to see it trickle down dito sa phone mismo. It's a cool and fun feature na pwede nyong i-customize. Now, other things that you might want to know about this phone, meron itong 5,500 mAh na battery capacity. That is a little bit lower than last year's version na may 6,000 mAh sa battery capacity. But I will tell you na almost the same lang naman yung battery endurance performance nito. Meron pa rin tayong headphone jack para sa mga wired earphones users out there. And this one is really good. Meron ng IP68 water and dust resistance tong phone na to. Flagship level na feature po yan. Pagdating sa OS updates, meron tayong 2 years dito para sa ROG Phone 8 Pro. And ganun pa rin yung speakers na to. Isa to sa pinakamalakas, if not pinakamalakas talaga, na speakers on a phone na mahahanap nyo. And finally, yung presyo ng unit na nasa akin, eto na, hold on to your seats, will cost you 75,995 pesos. Yes, flagship level rin po yung presyo nito. So overall, alam naman natin talaga na flagship level yung performance na pwede natin makuha with a gaming phone like this. Pero yung camera nito na inaasahan natin na flagship level din sana, medyo kinapos. So ilalagay muna natin siya sa mid-range na level for now. But hopefully next year, iangat pa nila lalo yung quality ng cameras ng ROG phones. So overall, I would say na hindi pa rin ito kayang palitan yung mga camera-centric na flagship phones out there right now.
Pero para sa mga hardcore gamers, this is still one of the best na pwede nyong i-consider na devices out there in the market right now. Pero for heavy gamers, bibigyan ko rin kayo ng option na kung gusto nyo lang talaga is pure gaming experience with great graphics, why not consider an ROG Ally? Kasi you will get PC gaming experience na handheld lang, pwede mong dalhin kahit saan, and maganda yung graphics, maganda yung mga games na ino-offer compared to mobile games. But of course, may advantage pa rin naman yung ROG Phone 8 Pro because it is a cell phone after all. So pag-isipan nyo lang na mabuti, ililink ko na rin po yung ROG Ally dyan sa description box kasama ng phone na to. And kung natulungan kayo ng video na to para mag-decide kung anong phone ang dapat nyong piliin, please like and subscribe dito sa channel natin. And kung gusto mong pang matuto tungkol sa mga phones, may mga ililink po ako dyan. Panigurado, magugustuhan nyo yung mga yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.